Good morning guys! Papakita ko sa inyo is yung paano gumawa or paano magkilay for beginners. Ito kasi is natutunan ko lang din sa school guys, kaya i-share ko lang sa inyo kung paano magkilay. Lalong-lalo na dyan sa mga sa mga baguhan lang. As you can see guys, ito yung natin, yung kilay. Ito. Ang technique guys ng ng kilay is dapat naka-measure yon kung saan banda yung nostril natin. Ganyan. Oh. So, kung baga, dito tayo mag-umpisa. Hindi masyadong marka guys kasi nga para hindi halata na yung kilay natin, drawing lang. Dahan-dahan natin dyan. Tapos, para may kunting angat, i-measure din natin yan dyan. Kung baga, nasa kalagitnaan siya. Din natin siya dyan. Punta tayo dito. As you can see, dito tayo mag-umpisa, no? Kasi nga, i-base natin yung kilay natin sa kung saan banda yung nostril natin. Kaya dahan-dahan lang. And, tapos, saan natin iaangat? Ganyan, di ba? Dito banda may aangat tayo. Mag-aangat tayo. Tapos, ibababa na natin. Dahan-dahan natin ibaba. Tapos, saan tayo mag-i-end? Mag-i-end din tayo dito sa pinaka-last ng part natin ng eyes. Ganyan. Siyempre, kung saan din yung natin nostril. Ganyan. Ganyan siya guys. Natutunan ko lang kasi ito sa school guys. Kaya, sa mga beginners dyan, although, yung kilay ko kasi guys is madami na kasi akong kilay. Kaya no need na talaga. Basta sa umpisa, lang siya, ganun-ganun lang. Ganyan. Para hindi na masyadong halata na na drawing yung kilay natin. Tapos, ayan lang, konting, lang ganyan. Tapos ganyan. Kaya, ang kasi guys, ang pinaka-importante kasi, pag nagkilay tayo, ito sa kabila, di ba, hindi pa masyado Pag nagkilay kasi tayo guys, mini-measure natin yung nostril natin. Diyan tayo mag-uumpisa. And then, pag gusto natin ng medyo may konting angat, from nostril din, into the center of our eyelid, sa ating eyebrows. Yan, iaangat natin dyan banda. Pag nag-end din tayo ng kilay natin, syempre sa nostril din. Tapos pinaka-end ng part, the outer part of our eyes. Ganyan. Ganyan siya. Lagyan pa natin ng konting para bongga. Yan.
Dito kasi, hindi natin masyado lagyan ng ano kasi nga. Pero hindi masyadong ano. Ayan na siya guys. Yan lang ang basic. Sa kabila, tingnan mo, wala, di ba? Ayan, yung ano, yung perfect kilay natin. Yan, sa mga basic lang na gustong matutong magkilay. Kaya ayan lang guys, yung ano natin. Sa kabila, tingnan mo. Kaya yan lang guys, ha? May natutunan din kayo. Until my next vlog. Bye-bye!